Hi guys, we have a order. Yan, dumating na siya guys. So, nandito na order natin. Punta mo tayo. Pasok mo. So guys, buksan na natin. Wait lang, ayaw mo buksan. Ayan, buksan na. Alam mo yun ba guys, ano yung order ko? Wait lang. So guys, ang in-order ko nga pala is nabuksan na siya na Karomi, Sario at mga yung mga like sasabit sa ID. So yan. Meron daw freebies dito guys. So buksan muna natin. Wait lang. Ayan guys, yung freebies at saka ito yung Sario. Sino to? Comment nga kayo. So yun lang. Yan yung